Ang vision ni Mamu Cruz. Narito ang unang vision. Babalik na daw ang ABS-CBN next year sa 2021. Pangalawang prediksyon, may isang bansa na tutulong daw sa Pilipinas upang makabangon tayong muli. Ang pangatlong prediksyon, magiging okay naman daw ang ating kalusugan dahil may gamot na o vaccine na lalabas sa susunod na taon. Pang-apat na prediksyon, maging positive dahil ang Pilipinas ay makakabangon na sa ekonomiya. Pang-limang prediksyon, sasabog daw ang taal sa susunod na taon 2021, kaya kung ikaw ay nakatira malapit sa taal, umalis na kayo para makaiwas sa kapahamakan at wag nang matigas ang ulo. Hindi po tayo nananakot kundi ito ay gabay lamang. Pang-anim na prediksyon, prediksyon sa Ilocos Region. Ang taong 2021 sa inyo ay magiging masalimuot. Maaring magkaroon ng insidente, pagguho o landslide, pag-angat ng dagat at papunta ito sa mga kalsada. Magkakaroon kayo ng landslide dyan sa Ilocos Region. Vision sa Cagayan Valley. Sa lahat ito ng mga taga Cagayan Valley, sa 2021 ay makakabangon kayong muli dahil sa pagkakaisa nating lahat. Maging positibo lamang dahil matatagalan pa bago humupa ang tubig baha o bago madrain ang tubig sa inyo. Kung inyong titingnan, nakalbo na ang mga bundok ninyo. Magsisilbi sana itong aral sa taong 2021 at sana makapag-isip kayo ng solusyon kung paano maiwasan ang mga sakuna ng kalikasan. Hindi pa naman huli ang lahat. Simulan na nating magtanim ng puno sa ating mga kagubatan dahil ito ang pinakamainam na solusyon upang ang inang kalikasan ay hindi na magalit sa ating mga tao. Huwag sana tayong abusado sa kanya. Ang vision sa Central Luzon. Ayon kay Mamu, sa Central Luzon naman ay magkakaroon kayo ng malakas na lindol. Yung lindol na parehas nung nangyari taong 1991 kung inyo pa itong naalala. Maari daw maganap ang lindol na ito sa buwan ng Marso, papuntang pangalawang linggo ng Abril. Maari din kayong bahain, lindol at paglubog sa taong 2021. Ang vision naman sa Bicol. Para sa lahat ng mga taga Bicol, normal na daw na pagsubok tuwing gigising ang bulkang Mayon. Sa lahat ng mga nakatira malapit dito ay mabuting lumikas na daw o lumipat ng tirahan ayon kay Mamu. Ang vision sa Western Visayas. May 6 na probinsya dito sa Western Visayas na kinabibilangan ng Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, Negros, Bacolod. Dito sa Western Visayas ay may paggulong ng putik na manggagaling sa bundok. Pwedeng bumagsak ito papuntang ilog at posibleng mangyari ito sa buwan ng Setyembre. Vision sa Central Visayas at Eastern Visayas. Ito ang mga probinsya sa Central Visayas. Ito naman ang mga probinsya sa Eastern Visayas. Magkakaroon daw ng malaking dagok sa mga lugar na ito, kaya lagi kayong makinig kung ano ang sasabihin ng pamunuan o gobyerno. Kung may mga babala, upang kayo ay hindi magsisi sa huli. Huwag matigas ang mga ulo ninyo. Vision sa Cebu. Sa taong 2021 daw, ay magkakaroon ng pagguho, ngunit hindi ito dahil sa tubig, lindol o hangin. Ito ay sa ibang kadahilanan daw. Guguho daw ang isang minahan sa Cebu. Kaya ngayon pa lamang ay pinag-iingat na kayo, maghanda at manalangin.
Kaya sa lahat ng mga tao sa Cebu, mag-iingat po tayong lahat. Gawin ang nararapat upang maiwasan ang mga sakuna. Vision sa Bohol. Ito ang babala ni Mamu sa lahat ng mga taga-Bohol. Mauulit ang lindol na mararanasan ninyo noong 2013 dyan sa Bohol. Vision sa Mindanao. Ayon kay Mamu, sa Mindanao ay sisiklab muli ang giyera na maaring katulad sa nangyari noon sa Marawi. May pag-ambush daw na mangyayari sa ating mga kasundaluhan o military. Mag-iingat po lahat ng mga kasundaluhan natin dyan sa Mindanao. Sa akin lamang, magdala kayo ng kahit anong simbolo ng inyong pananampalataya saan man kayo pumunta. Vision sa Mount Canlaon. Ang Mount Canlaon ay matatagpuan sa Visayas at ito daw ay sasabog pero hindi pa ngayong taon ng 2021. Ang vision sa Pampanga ni Mamu. Vision sa Aurora. Vision niya sa Tarlac. Sa mga lugar na ito ay magkakaroon ng lindol sa Aurora. Isa itong malakas na lindol. Kaya lahat ng mga tao na nakatira sa Aurora ay dapat na mag-ingat. May malaking pagsubok kayong kakaharapin. Tatamaan din kayo ng malakas na bagyo sa taong 2021. Ang vision sa Mount Pinatubo ni Mamu. Ang Mount Pinatubo naman ay maaring sumabog sa taong 2021. Kung hindi ito January, maaring kalagitnaan ito ng taon. Ang pagsabog na ito ng Mount Pinatubo daw ay maging biglaan. Ang vision sa Mount Apo sa Davao. Maaring magising muli at pumutok ito sa taong 2021, ang Mount Apo ng Davao. Gigising muli ang Mount Apo at yayanigin ang buong Mindanao. Pinag-iingat ang lahat ng taga-Davao o lahat ng mga taga-Mindanao. Ito naman ang nakikita ni Mamu sa Dabiguan. Ang Dabiguan ay mangyayari pero hindi pa sa taon na ito. Hindi naman ganun kagrabe ang pagkasira sa Dabiguan at walang tsunami na magaganap. Ang vision sa Davao. Sa Davao ayon kay Mamu, pwedeng maulit ang Intensity 7 na nangyari noon sa Mindanao. Ang lahat ay pinagdadasal at pinag-iingat. Vision sa Marikina. Ang lindol daw na mangyayari sa Manila ay galing sa fault line ng Marikina, pero hindi naman ito ganoon kagrabe. Vision sa Batangas. Magiging madalas ang paglindol sa Batangas at gusto ko lang i-share sa inyo kung ano ang nakikita ni Mamu. Pero pinapayo ni Mamu na lumikas na ang mga tao na nakatira dyan malapit sa Taal. Another one. Ano nga ba ang mangyayari sa atin sa taong 2021? Narito ang mga sinabi ni Nostradamus para sa taong 2021. The United States authorizes 2 major show of force cruise missile strikes on Damascus or Tehran. A 1-day or 2-day punitive cruise missile strike on either Damascus or Tehran may take place by the U.S. in retaliation for an attack, violations, or a military threat of some sort. The precedent for 2 such attacks in the same year is based on 1. 2 January 1993 missile attacks on an Iraqi military complex in Baghdad by outgoing President George Bush, and 2. A cruise missile strike on Iraq in June 1993 that was ordered by U.S. President Bill Clinton. The June attack was punitive due to a U.S. discovery and foiling of an Iraqi plot to assassinate George W. Bush. It was said George Bush Sr. when he was visiting Kuwait earlier in the year.
It is likely that both strikes in 2021 will be against Iran, but it is possible that one strike will be against Iran and the other against Syria. As it was the case in 1993, it may well be that outgoing President Donald Trump may order the January 21 strikes and likely against Iran's capital, Tehran. Later in the year, possibly in June but perhaps a different month, President Joe Biden will launch another series of strikes against Iran or else Damascus or Syria. The media has had a lot of hesitation, for some reason acknowledging what the rest of the world knows to be true. Israel and Iran are indeed at war, and it is not merely a proxy conflict. Nostradamus also said that a major war between Israel and Syria will occur by October of 2022 and may involve Jordan and Iraq by June of 2023. Also by 2023, Iran, Turkey, Saudi Arabia, and Egypt will become caught up in a huge Middle East war extending to the Eastern Mediterranean and possibly the Balkans. And now the revolution or civil war. The Florida Massacre. Up to 150 people, blacks, whites, and Hispanics, will be massacred in the month of January 2021 by revolutionary mobs in a Florida town or city. This may be part of a civil war between radical Democrats and Republicans begun over election results. Then again, it may be a continuation and worsening of the revolution in this country, being carried out by Marxist and Antifa elements and much of the Democratic Party. Then again, 75% of the victims will be black, 25% will be white or Hispanic. A number of females will be raped and will be strangled or shot. The town will be set ablaze like many cities already have been, but this fire will be far more destructive than any thus far. I can only remember what the prophet had said, that if the wrong person comes to power, then America will be judged.